Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So today, as you can see sa title natin sa baba, ay short at gagawin nating skirt. So, this time, kailangan nating gumamit ng ating sewing machine para sa better na tahe ng ating skirt. So, without further ado, let's get started. So, let's start doing this short into skirt. Ang una nating gagawin is tastasin natin itong ilalim nitong ating short hanggang sa ating zipper. And kumuha lang ako nitong ating pantastas at tatastasin natin yung nakatahi dito sa ating short. Next naman is yung sa ating bandang zipper na tatastasin. Careful lang na wag natin mabutas ang ating tela. Dito naman sa part ng ating likod ng short, gugupitin lang natin siya hanggang sa dulo. Dito naman sa harap ng ating short, guguhit lang tayo ng straight line and imamark natin siya. And yung minark natin, ipo-fold lang natin siya and lagyan natin ng safety pin. And ganoon din yung gagawin natin sa kabilang side. Lalagyan natin siya ng straight line. Magmamark tayo ng straight line dito. And lagyan natin ng pin para ma-secure yung tela. Pagtatahiin na natin siya. And don't forget na gupitin yung excess tela dito sa bandang zipper natin. And ready to go na siya para tahiin. And also dito din sa ating back ng short. So right now gagamit tayo ng heavy sewing machine para dito sa ating gagawing skirt. And now we're done tahiin ang ating edges ng ating skirt. So now, kukuha lang tayo ng buttons para sa ating skirt. Measure 2.5 inches para sa spacing ng buttons.
Kayong bahala kung ilang inches yung spacing ng ilalagay yung buttons. Pwede mo na siyang tayin gamit lang ang sinulid at karayon. Kunin lang natin yung pantastas kanina and i-trace natin yung buttons at gumawa tayo ng butas para sa paglulusutan ng ating buttons. Tayin lang natin yung gilid ng ating butas na tinastas. Is adore you all of the time. I like to I like to I like to love you every day. I like to love you, love you. So that's it for today's video. I hope na-enjoy nyo tong video na to na ating short into skirt, and I hope meron kayong natutunang ideas kahit na wala kayong makina na gustuhan nyo tong video na to. Please give this video a thumbs up and share, and don't forget to subscribe on my channel. Thanks for watching.